Yes, deliver tayo ng konti. Sayang din. Natin natin yung bahay ni Sir Chester Diaz. Naligaw pa ata ako. Sabado pero day off. Ito ata yung kay Chester. Ito nga. Sir! Andiyan si Mrs. Ma? Oh, ano yun? Deliver ko lang yung yung damit na niya kay Kimberly. Okay. Iris! Iris! Bobby now! Kim! Kay Kim! Baba ka dito! Breezy na breezy yung motor ni Chester ah. Ay, hello ma'am. Ay, ilan ba yung sabing ma'am? Ano po, 4:30 tapos magbigay daw po ako ng 50. Naku, wala pa akong panukuli. Sige, ipalit ko na lang po. Sige ma'am. $4.30. Ito, wala akong cash. Wala akong panukuli. 20 na nga lang eh. Anyway, dito tayo, papaaraw. Sanay naman tayo sa araw. Gilid lang natin. How much, Shopee? Ang bahay ni Sir Idol Chester. So nakuha na natin yung bayad ni ma'am. Hindi ko na binidyo, no? Para sa privacy naman. So balik na tayo ulit. Paano, may mga blessings pa rin na dumarating sa buhay natin, no? Kahit na gaano man kahirap ang dumating sa ating haharapin. So mamaya ulit tayo magkwentuhan again. So konting kwentuhan lang tayo, no? So gusto ko rin sanang mag-apply noon dun sa no? Diba tawag yan? Food Panda. Pero nung may nagkwento sa akin na isang rider, medyo mahirap na siya ngayon eh. Hindi kagaya nung una talaga nakakaunti sila. Ngayon agawan daw sila at hindi ka pwedeng multiple order. Hindi ka pwede magsabay. Hindi ka pwede magsabay ng order. So napakahirap, no? Lalo mahal ang gas. So paano na lang kung ang order sa'yo is napakakonti lang. Halimbawa, isang soft drinks o pagkain, kung ano man yan, tapos di-deliver mo. Ewan ko kung ilan yung charge eh. Ang balita ako, ipababaan na sila na delivery charge. Kaya sila nagkakaproblema ngayon dahil maraming ng rider na pababaan talaga ng offer. Mamadali sila, green light. Uy, sana all. Lalo sa gabi, no, napakarami na lang tambay na lang doon sa
makdo. Talagang kailangan ng ano ngayon, tiyaga. Kailangan mo magtiyaga para makaipon. Yan, napakarami nila. Ang hirap ng maraming babayarin. So, pasok. So, hanggang dito na lang. Always I'm gonna be with you. Joke lang. Right set. Always. Babush.